Alright guys, so magandang tanghali. Dito pa din kami sa Bulacan, Marisur. So habang papunta kami sa isang lugar na kung saan i-cover namin, kasi dito daw sa kalsadang ito ay marami nang nadisgrasya. So may nakita kami yung isang lumang bahay na kung saan talagang nakatayo pa naman, pero yung mga gilid, yung mga kahoy niya ay halos butas-butas na rin. Ito yun, no? So hindi na ako papasok dyan kasi hindi natin alam kung baka yung owner ay nandito. Pero gusto ko lang siyang i-cover kasi ito yung isa sa pinakalumang bahay na nadaanan ko dito sa lugar na to. Dito lang yan sa may barangay Palasong, Bulacan, Marisur. So grabe, oh. Yung baba niya ay gawa sa semento at yung taas niya naman ay gawa sa kahoy. Talagang itong bahay na to ay talagang lumang-luma yung disenyo niya. Grabe, no? Tapos ang lawak dito, mga puno ng nyog, tapos dito may malaking bahay. Siguro nung panahon ay maganda talaga tong bahay na to. Kaso lang dahil nga sa katagalan na rin, tapos siguro hindi na rin naaalagaan. Kaya yun, halos napabayaan na lang ganito. So gusto ko sanang pasukin. So magtatanong-tanong muna tayo kung kanino ba talagang bahay to, para kung sakali dito lang naman yung owner, pwede tayo makapaalam. Ito yun, ito yung side, tapos katabi ng punong mangga. Ayun. Grabe. So magtatanong sana ako doon kaso nagsisigawan, baka nag-aaway. So ito yung bahay na kung saan talagang kitang kita sa kalsada, kasi ito yung main road na kung saan doon sa unahan ay marami nang nadidisgrasyang mga motorista na kung saan talagang kadalasan ay mamatay. So dito pagdaan nyo may kita yung bahay na to. So luma-luma, tapos talagang yung disenyo niya ay nung unang panahon pa. Hindi natin alam kung anong taon, pero kung makikita nyo ay talagang gawa noong kapanahunan. So tignan natin sa baba kung pwede natin mapasok siya. Pero hindi na tayo papasok, dito na tayo sa area ito. Ayun, no? Ito yung kahoy ng bahay kung saan talagang halatang butas-butas na. So dito tayo sa may gilid, tingnan natin kung ano nasa loob. Yung bahay ng mga tanga, oh. May hagyan pa naman, actually may hagyan pa naman siya. Kaso dito talaga sa loob ay talagang wala na. Sira-sira na yung sim, tapos yung kahoy na kung saan ginagawang sahig nung panahon, talagang wala na rin, wala ka nang maaapakan. Ito yung gilid. Ayan, yun yung kusina, kasi kung makikita nyo yung tiles lang ang dumi na. Tapos yung kalat dito sa loob, grabe na rin, no? So hindi na tayo papasok dyan kasi baka may ahas. Tapos yung mga dingding, kung makikita nyo, lumang luma na rin. Tapos ito yung hagdan, kumbaga ito yung magiging sala ng bahay noong panahon. Tapos yung bintana, malaking bintana. Tapos yung kahoy, nalis butas-butas na rin siya, no? Tapos ito yung hagdan pataas. Okay. So kung batang 90s may niwala na itong parang bundok na to na ano, nuno sa punso, tirahan ng mga duwende. Pero ngayon ang pagkakaalam ko talaga ay tirahan ng mga tanga yan. Grabe yung kahoy, oh. Makikita ninyo talagang sira-sira na, halos kita na yung loob, yung bubong, no? So dito lang yan sa may barangay Palasong, Bulacan, Marisur. So wala natin larawan para kumbaga makacover natin ng kompleto. May larawan na, may vlog pa. Alright, magandang tanghali sa inyo lahat.